Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung bagong warrior member ko na si Jana Alto. At sa mga nag-renew ng badge na sina Louie Henson at kay Vince Cortez. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Bob at ng kapatid niyang babae na si Ate Nini. Taong 1990, Dipolog, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naghahanap ng mapupuntahan itong magkakapatid kasama ng mga pinsan nila. Taon-taon kasi, nagkakaroon sila ng reunion. Isang beses lang yon kada taon. Kaya ang gusto nila sa magagandang lugar. Wala silang pake kay mahal o mura yung pupuntahan nila. Basta sa kanila lang, ma-enjoy nila yung reunion na yun. Kasi nga, isang beses lang sa isang taon yun eh. Sa paghahanap nila, merong isang kaibigan ng kaibigan nila ang nag-alok ng isang lugar sa kanila. Ang sabi pa nito, may malapit na ilog sa barangay na yon, kaya pwede silang mag-ihaw-ihaw, lumangoy sa ilog, o kung ano pang gusto nilang gawin. Wala namang kasing gaanong bahay doon eh. Tapos yung rerentahan nila, medyo nakalayo yung bahay. Kaya kahit mag-ingay sila, walang maninita sa kanila. Nung narinig ito ng magkapatid, good deal nga naman, di ba? Enjoy na sila. May ilog. Tapos ang mura pa. Nag-oo kaagad sila sa alok ng kaibigan nila. Ang sabi nung kaibigan nila, siya na lang ang sasama sa kanila para kausapin yung may-ari ng bahay. Yun kasing kaibigan niya, wala doon. Baka mga 2 araw pa bago makabalik. Bilang malapit lang naman yung lugar sa kanila, pinuntahan na nila yon gamit ang sasakyan ni Kuya Bob. Mga 1 oras mahigit din silang bumiyahe. Lagpas Dipolog na nga ata yun eh. Nung nakarating sila sa lugar, medyo liblib nga. Tapos ang konti ng bahay. Parang 5 bahay lang yung nakita nila. Tapos magkakahiwalay pa. Medyo nagduda na si Kuya Bob. Tinanong niya yung kaibigan nila kung nasa tamang lugar ba sila. Sumagot naman yon ng oo. Dito talaga yon. Nakapunta na ako dito eh. Diretso pa rin sila sa biyahe. Hanggang sa umabot sila sa mabatong parte ng lugar. Ang sabi ng kaibigan nila, hindi nakakayanin ng sasakyan doon. Kailangan na nilang maglakad para mapuntahan yung bahay na sinasabi sa kanila. Lakad naman sila. Nung papalapit sila ng papalapit sa nasabing bahay, palansa naman ng palansa yung naaamoy nila sa paligid. Ang tindi ng baho. Masakit sa sikmura. Tanong ni Ate Nini, "Noob, dito ba talaga yun? Bakit ang baho?" Ang sabi lang nun sa kanila, "Meron kasing manukan dito. Baka yun yung naaamoy nyo." Wala naman silang nadaan ng manukan. Tanong ni Kuya Bob, "Manukan? Saan?" Sagot nung kaibigan nila, "Nako,
Medyo malayo eh. Pero yung hangin kasi doon ang gagaling. Yun yung naaamoy nyo. Di na lang nila pinansin. Diretso sila sa paglakad. Nung dumating sila sa bahay, panalo yung itsura. Malaki, malinis, tapos yung ilalim, napapaligiran ng semento. Dati kasi sa kanila, bibihira yung mga bahay na merong semento. Lalo pa, malapit sa ilog at nasa loob ito ng gubat. Sobrang bihira niyan. Nakita nila sa labas na may nagwawalis na matandang babae. Nilapitan yon ng kaibigan nila, tapos kinausap. Maya-maya pa, tumatawa na yung matanda. May tinatawag ito sa loob ng bahay niya. Nung may lumabas, matandang lalaki. Asawa niya siguro. Sumunod na lumabas, isang binatilyo. Bale, 3 silang nakatira doon. Tinawag na sila ng kaibigan nila at sinabing sila na ang kumausap para mapag-usapan kung ilang araw sila doon at saka kung magkano ang babayaran. Paglapit nila sa 3, ang sabi ni Kuya Bob, para siyang sinapak sa muka dahil napakabaho ng alingasaw ng katawan ng mga yon. Hindi naman sa pagiging maarte pero ang sangsangi. Halong amoy putok, baktol, nana, kanal. Basta, ang baho talaga. Kahit masuka-suka siya, tiniis na lang niya. Hindi niya pinakita na nababahuan siya. Maraming sinasabi sa kanya yung matandang lalaki, pero hindi na niya gaanong naiintindihan dahil nga nahihilo na siya. Buti na lang ando doon si Ate Nini. Kahit nababahuan din ito, natitiis niya at naiintindihan niya yung sinasabi ng matanda. Ang pinagtataka lang nila, sobrang mura ng alok sa kanila nung mag-asawa. Hindi talaga kapanipaniwala. Halos libre na yun dahil sa baba ng ibinigay sa kanilang presyo. At ang sabi ng matanda, kahit 2 araw silang tumira doon, ayos lang. Kung gusto nga nila, bukas na bukas pumunta na sila. Walang problema. Ang sabi naman ni Kuya Bob, sa susunod na araw pa sila pupunta. Kasi sasabihan niya pa yung iba niyang pinsan eh. Ayos lang naman yon sa matanda. Ang bilin pa nito, bukas ng hapon aalis na sila doon para sa susunod na araw. Kahit anong oras sila dumating, ayos lang. Wala na silang kailangang intindihin. Matapos nilang magbayad, umalis na sila doon. Nung pabalik na sila, tanong ni Kuya Bob sa kaibigan niya, "Noob, hindi mo ba sila naaamoy? Ang babaho, no?" Sagot nun sa kanya, "Natural lang na gano'n ang amoy ng mga yon. Mga ano yun eh, Nag-iisip pa siya kung itutuloy niya ba yung sasabihin niya. Pero mas pinili na lang nito na tumahimik. Buong biyahe nila nun, wala na itong binanggit tungkol doon sa bahay na rerentahan nila. Fast forward tayo. Araw na ng kanilang pagpunta sa bahay. 2 sasakyan sila nun. Yung kay Kuya Bob, tapos sa isa niyang pinsan. Mga nasa 12 o 13 sila.
Nung makarating sila sa bahay, maayos na lahat. May 2 kwarto yon, malaking sala. Yun nga lang, walang CR. Lalabas ka pa ng bahay kung tatae ka o iihi. Kahit maganda yung itsura ng bahay at malinis, meron talagang kakaibang amoy na hindi mawala-wala. Kahit sandamukal na pabango pa yung inispray nila doon, mawawala lang saglit yung baho, tapos babalik ulit. Biro pa ng isa niyang pinsan. Kaya pala mura yung nakuha niyong bahay eh. Ang baho. Tawanan silang lahat nun. Matapos nilang mag-ayos ng mga gamit nila, nagkayayaan na kaagad sila sa ilog. Para sakto, doon sila magtatanghalian. Tapos nun, mag-iihaw na sila, inuman, ligo sa ilog. Susulitin talaga nila yung araw na yon. E di ayan na, bitbita na ng mga gamit nila. Sandaling paglalakad lang, nakarating kaagad sila sa ilog. Tuwang-tuwa sila nun. Talunan kaagad kahit hindi pa sila nakakapag-set up. Sa kakaligo nila, nakalimutan nilang magdala ng lighter. Papaano nga naman sila magpapabaga ng uling nun, di ba? Nagpresenta si Kuya Bob na bumalik sa bahay para kunin yung lighter. Nung tumatakbo siya pabalik, napapansin niya sa gilid ng mata niya na parang may sumasabay sa kanya sa pagtakbo. Kapag lilingunin naman niya, wala. Pero kapag tumatakbo siya, sumasabay talaga. Para bang nakasuot ito ng mahabang-mahabang damit, kulay itim. Tapos may napakahabang buhok na parang yero sa tigas. Yun yung nakikita niya sa gilid ng mata niya. Kaya ang ginawa ni Kuya Bob, naglakad na lang siya habang pasulyap-sulyap sa magkabilang gilid niya. Nung nakarating na siya sa bahay, umakyat kaagad siya sa itaas para hanapin yung lighter. Habang hinihila niya yung bag na nasa ilalim ng kama, narinig niya sa lapag na merong mga ngumunguya-nguya. Yung tunog kapag kumakain tayo, tapos hindi nakasara yung bibig natin. Parang basta masakit sa tenga yun, di ba? Nakakairita tapos parang ang bastos. Tinapat ni Kuya Bob yung tenga niya kung saan niya naririnig yun. Matapos yung tunog ng mga nguya, mga angil naman. Tunog aso. Dala ng kuryosidad, naisipan niyang ikutan yung bahay para tingnan yung ilalim nito. Sementado lahat yon, di ba? Inikutan niya. Pagdating niya sa likod ng bahay, ando dun pala yung malaking butas ng semento. Kasya doon ng tao kapag gagapang papasok. Naglakas loob si Kuya Bob na tingnan kung anong meron sa ilalim. Baka kasi mamaya may kung anong nagtatago doon, tapos nakawan sila. O baka naman may hayop na nagtatago doon. Pero maingat pa rin ang ginawang pagpasok ni Kuya Bob sa ilalim. Una niyang ginawa, pinasok niya yung kamay niya, tapos pinailaw niya yung lighter.
Wala siyang nakita doon, kundi puro pundasyon ng bahay. Hindi pa rin siya pumapasok. Iniilawan niya pa rin yung paligid. Nung iwas-iwas niya yung braso niya sa bandang kaliwa niya, may nakita siyang isang ulo. Nakatalikod yun. Pero unti-unti itong humarap sa kanya. Gilid pa lang ng mukha nun, alam kaagad ni Kuya Bob na hindi yun isang aso. Dahil itim na itim ang mata nito, walang ilong, at punong-puno ng langis ang maputlang pisngi nito. Humarap yon sa kanya dahan-dahan hanggang sa nakita na ni Kuya Bob yung buong mukha nito. Narinig niya na para itong dumighay. Paglalarawan ni Kuya Bob sa tunog nun, parang hindi makatakbo si Kuya Bob. Nanlalambot ang mga tuhod niya. Hindi na nga niya maramdaman yung init ng apoy ng lighter hanggang sa bumagsak yung ulo sa lapag at gumagapang na ito papalapit sa kanya nang bigla na lang may tumapik sa balikat niya. Pagharap niya, yung matandang babaeng may-ari ng bahay yon. Tanong nun sa kanya, "Anong hinahanap mo dyan?" Napaatras si Kuya Bob at takot na takot itong nagsalita ng, "Manang, may aswang sa ilalim ng bahay nyo." Ang sabi nung matanda, "Ha? Aswang? Naniniwala ka sa mga aswang?" Oo, Manang." Alok nun sa kanya, "Halika. Ipapakita ko sa iyong walang aswang sa ilalim ng bahay namin." Bawat buga ng hininga nung matanda, nakakaamoy si Kuya Bob ng malangsa. Ang masaklap pa nito, yung suot ng matandang babae pamilyar sa kanya. Para bang yun yung nakikita niya kanina sa gilid ng mata niya na sumusunod sa kanya. Tumanggi si Kuya Bob sa alok nung matanda. Bigla niyang naalala na, di ba wala yun doon? Papaanong bigla na lang sumulpot yung matanda sa likod niya? Tanong niya ulit, Manang, di ho ba wala po kayo dito sa..." Bigla siyang pinutol nito sa pagsasalita at nanggigil na inalok siya ulit na pumasok na sa ilalim ng bahay. Ang sabi pa nito, "Halika na, pumasok ka na. Ipapakita kong walang aswang. Halika na, halika na." Hinawakan siya nun sa braso at pilit siyang hinihila. Ginawa ni Kuya Bob, tinulak niya yung matanda tapos tumakbo siya pabalik ng ilog. Wala nang lingon-lingon, diretsyong takbo lang habang sumisigaw. Pagdating niya sa ilog, sinabi niya sa mga kasama niya ang lahat ng nakita niya. Bilang naniniwala din ang mga ito sa aswang, lahat silang grupo bumalik sa bahay at pinuntahan yung ilalim nun. Yung matandang babae, wala na doon. Lahat ng lalaki sa grupo nila pumasok sa ilalim ng bahay. Hindi nila nakita yung sinasabi ni Kuya Bob, pero
Maraming dugo doon. Tapos ang sakit sa tiyanong amoy. Nakakasuka. Matapos nilang mag-imbestiga sa ilalim, napagpasyahan nilang wag nang ituloy yung pagstay nila doon. Umalis na lang sila kaagad. Delikado eh. Nung naligpit na nila ang lahat ng gamit nila, naglakad na sila papaalis doon sa bahay. Nang bigla namang nakasalubong ni Kuya Bob yung kaibigan niya. Tanong nito, "Oh, aalis na kayo kaagad?" Sagot ni Kuya Bob, "Noob, aswang yung mga nakatira dyan. Halika na." Tumawa lang yung kaibigan niya at ang sabi nito, mauna na silang umuwi. Kakausapin niya lang yung mga may-ari ng bahay. Kahit anong pilit ni Kuya Bob na yayain yung kaibigan niya na umalis na doon, ayaw talaga. Kailangan niya kasing sabihan yung mga nakatira doon na aalis na sila. Hindi na lang pinilit ni Kuya Bob. Sila na lang yung umalis. Mga 2 linggo ang lumipas. Ikinalat ni Kuya Bob yung tungkol doon sa pinag-istayan nilang bahay. May mga matatapang na pumunta doon para mag-imbestiga. Alam niyo ang nangyari? May mga iilang nakabalik. Pero mas marami ang hindi na nakabalik. At ang masaklap pa nito, yung kaibigan nila, hindi na rin nila nakita pa. Dala ng kuryosidad, pinuntahan ulit ito ni Kuya Bob at ni Ate Nini. Pagdating nila sa lokasyon ng bahay, wala na yun doon. Sunog na. Kaso lang, ando doon pa rin yung pakiramdam na parang may sumusunod sa kanila at merong nagmamasid. Sa takot nilang magkapatid, hindi na sila tumagal pa doon. Umalis na kaagad sila. Ayon kay Kuya Bob, marami sa kanila ang nagpapatunay sa kwento na yun. Lalo pa, yung mga batang 90s sa Dipolog. At ang naging dahilan kung bakit sumikat ito ay yung ilalim ng bahay. Okay, opinyon ko sa kwento. Bakit kaya nung nakita pa lang si Kuya Bob nung matandang babae, hindi siya nito kaagad inatake, no? Kung tutuusin, pwedeng-pwede na siyang hilahin nun papasok sa ilalim ng bahay. Siguro, pwedeng dahilan dyan. Nag-iingat yung matanda. Kasi maraming kasama si Kuya Bob eh. Mawala lang yon ng 1 oras, matik hahanapin na kaagad nila yon. Ang ending, maaabutan pa sila siguro na pinagfifiestahan yung katawan ni Kuya Bob. Kaya mahuhuli sila, di ba? O pwede rin namang wala naman itong planong mambiktima. Pero kasi masyadong investigador itong si Kuya Bob. Ayaw lang siguro nung matanda na yon na merong makakita sa kung anumang nangyayari doon sa ilalim ng bahay. O pwede ring tapos na siyang kumain kaya hindi na siya interesado kay Kuya Bob. Kaya niya lang pilit na pinapapasok yun sa ilalim para siguro sa asawa niya o doon sa binatilyong kasama nila, di ba? Grabing nakakatakot yung gumagapang papalapit sa'yo. Kasi anytime, pwede ka nang hilahin nun, di ba? Ito naman
Opinyon ko lang. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.